Dam TV-hin na yun. Naga, pibikam pa kuha. Gantan. Tiyan, no. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Princess Nuri watching from Makkah. Shout out sa'yo, Princess Nuri. Shout out sa'yo, Shy Andaing. Shy Andaing sa Philippines. Shout out sa'yo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Andito kami sa Maistira. Ito yung mga audience ko. 10 million viewers. Hello sa 10 million viewers. Hello viewers. Hello vlog. Welcome to my... Hello vlog. Welcome to my guys. Agsyukur boss. Kamaya ni Hadja. Okay boss. Magsyukur do isab. Kaam kamaya do isab. Tiya kita misita si mi. Bagay ito si istiraha. Piel. Law ni kumengga. Bakas mag-live tiya. Kung gusto nga lemik. Iyan, may bagay tayo yan. Pakitetikim bagay tayo. Iyan. Niya bagay tayo siyan. Palayang sumo iyan. Shout out si Kao. Happy trip ni Hadja. Flight na yan. Sumo Bito Manria. Tujuhap Manila. Watching from Morocco. Yan. Shout out si Kao, Basil Comercidic, watching from Morocco. Ngalemik kay uy boss, awe boss. Masi ko ngalemik. Pigelo ko basag mangan. Watching. Hindi ko live yan. Kita bihati. Kita hati kami kinakan kami hini sabi. Hehehe. Ngening mi tay ngeten. Madam bisan gayto. Oh ha ha ha. Ano? Kita hati ko mi bantuk story to. Ito mahilig to sa TikTok. Nag-TikTok kami mamaya. Hahanap ako ng challenge kung anong challenge namin sa TikTok ngayon. Para may kasama sa larong TikTok. Shout out muna. Hi! 15 million viewers. Like Hi! Shout out sa masarap! page yan. Hindi yan basta-basta Facebook. Ito ipapakita lang natin yung pagkain natin. Ay, ikaw doon sa bahay ko. Ala, natawag na yung ano, ang kililaw. Iyan, may ano to. Okay, paluwas kita balik. Oh yan, basagin mag-TikTok, magpansak kuminsini. Ano ba yung tini-TikTok mo, yung talent mo? Sayaw. Anong sayaw? Okay ne. Pinapansak daw. May nag-request dito sa isang followers ko na kay sumayaw ka daw. Sasayaw ka daw. Fuck me. Sige, sayaw ka. Kuya kasi. Bakit? Ay, shout out ng masarap.
Dai TikTok ka dai. TikTok ka. Kakak Jack bos. Okay. Ato na kita bitaha live 10 min. Suka hadja may 5 minute live 10 min do kita ha do kay sampayaman may bagay 10 min. Ubos. Pinbi ko. Iyan mag-flight in sumo inshallah. Bang pentek kasi lahat gana ini. Inin kinawin ko si Manay ini binatik sa kamang kinawin si istiraha. Pinapansak ni Bay sa bung. Ge pinapansak ko ito. Gay. Gay pag request ni sab ko ito ko pinapansak kadra dali magiti bipiu. Awe. Pinapansak ko raw dali pinapansak. Pinapansak. Okay, pandan tabi live 10 min live tabi balik ko ito mansak. Mansakin ko ito si ano. O ini mamansakin. Pinapansak siya ko ito pag mag-flight na inin sumo. Doon ko isap takiten eh. We para luto na isap sumo si pag-flight. Lagi ni pinandem labin, okay? Agad-agad tabi pikampi mansak pikampi. Request yung bipi si me magkalang lay. Penon niya lang nga dadali mansak. Pagwa item mong kumanama. Gek leman ko pagwa ram kamera. Kala ba kayo? Kita ko sama ram Saudi kita. Pinapansak daw niya request daw pinapansak. Mag-project ka, pamano sa dali. Mag-gori ka mo yun. Gay ko. Mag-gori. Kodya niya nga bayan ako. Madam sa kapas mo. Ganep kita niya. Ganep kita niya. Mga palanulan na sa fluetan. Ganep niya kita mo. Dua-dua ni password niya. Ganep niya. Password Facebook 10. Ganep niya. Kaya mo. Okay. Welcome to 20 million viewers. Intang na may mamansakin. Magpansak ni ko ito. Napikat nung kita pandem live 10 min. Limbi pilak. Nag-isip ko tapagpait ka bang sa iraho ta. Ako mag-live pag may ngurong may dangibo. Wala ako maintindihan Lods. Wala kang maintindihan Lods. Hindi ngayon, yung request ko sa kanila ngayon gabi, kasi before kami uuwi, kasi may hinatid ako ngayon, pinapasayaw ko. Ha? Ayun. Ayan, nagti-tiktok yan simula kanina pa. Ayan, tingnan nyo. TikToker yan. Sige, sayaw. Sige na. Bakit? Nahiya ako. Nahiya ka? Allah, nahiya daw. Gusto mo mag-TikTok ka doon sa loob ng CR? Uy, bigay ka, piniya. Ha? Sumayaw lang. Oo, sayaw lang be. O sayaw. Na magsemik dikipi. Ano? Hindi tumansak si baby ko. Nakiyon be kan pinapansak. Si Basir mansak. Si Basir ganyan password niya. RP, boss ko. Antag yan. Tiya si Exit 18, boss ko. Si Stiraha Exit 18. Tira be kan kan. Kau coffee sugar rakpin pinapansak daw siya pag tinuran ko siya wito. Pag dug kita pandem live ten daw pag mong tapandem na yun na Balik. Balik isa. Sumian. Balik na siya. Nasa mangkin teka tuna 2 oras labi. Nagini ba magpansak mga 2 oras na labi tuli ni kite. Natakuha. Pagwa sa mua akon bakro kamerahin pagwa sa mua akon. Yan. Okay, magpansaklo. Napiyo na kita bi. Live balik sa kita bi may magpansak. Kita bi 19 million viewers kita ko ito. Gana magpansak ati yan. Naiyan may bidahin sa akin. Wala kumiya nga tapi bos ko. Hinday ko bos ko bisan ako pinasan ko hadja miyan pito. Biglaan hadja inin. Iyan may matuhin.
No, okay ni. Okay na mga idol ha, magandang gabi po sa inyong lahat. Shoutout Chikaw, RP, Aisa Tigas, shoutout Chikaw, Rusap, Aisa Tigas, Miley, D, Pinera, shoutout sa'yo. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan, salam, enjoy boss. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, magsukol inshallah. Song pinandem nip miyan boss. Ahlan wa sahlan. Oh, yan magpansakin no. Basagin magpansak kumitag na tek tapi kami. Sini mangini net pinansakan. Okay boss ko, salam dua kamaya. Okay boss, inshallah. Ano nila? Boyfriend nila yan? Malay ko na! Sabi ko grabe, ang nagsayaw pa ano na sa kapwit niya. Nagbudots pala doon, nagbudots sila sa loob. Okay na. Gepe, magpansak, gaype. Eh? Kobe, sana may copyright, budots-budots. Diba? Maka-live ka pa. Inopen. Ulaw! Ay natin! Mamahuli diyan! Nilay magpansak. Andun na yung ano, yung mahilig sa yung TikTok. Hindi kayo man lang. Okay. Hindi kayo man lang. Ha? Magpakiring kamlo. Magpakiring, pinakiring siya pasong-song.